Paano ka niligawan ni tatay? Siyempre, pupunta sa bahay namin. Hinaranahan ka ba? Hindi. Ano ang nagbago sa'yo ng panahon ng COVID? Siyempre, unang-una na, nalungkot ako. Nalungkot ako, nawala si tatay mo. Family meals are more than just about eating food. They're about connecting with your loved ones and creating lasting memories. Ay, Nay. Ito yung favorite mo na gulay. Salamat. Kain tayo dito. Ayan. Ano yung masabi mo dito, Nay? Siyempre, masarap. Ha? Hindi mo pa nga tinitikman, masarap na. Siyempre, sa tingin mo lang, masarap. Kamusta ka, Nay? Mabuti. Ano yung trabaho mo dito, Nay, dati? Janitress. Ilang years na kaya? 24 years. 24 years. Tapos, ilang taon ka na nung nag-start ka dito? 35. Buhay na? Ano na? Ilang taon na ka na? Wala ka pa. 1993. 1995 ka. So mas nauna ka pumasok dito? 24 years. 24 years? Tagal din pala. Tapos kailan yung retired mo, Nay? 2017. Kamusta naman yung trabaho mo dyan? Masaya kasi ano naman yung mga bata, sila ay magalang. Tapos mga teacher naman, mahal naman nila ako kapag naglilinis ako sa mga room nila. Sinasabihan nila ang mga estudyante na huwag magkalat. Huwag makalat para natutulungan natin ang ating Marley natin, yung ating janitress. Kaya masaya naman ako. Ito yung mga questions na itatanong mo sa akin. Ano eh? Tanong mo sa akin. Kumusta ang love life mo, anak? Love life ko? Okay naman. Masaya. Ako naman magtatanong na sa love life niya. Dati, kamusta si tatay? Siyempre, naligaw siya sa akin. Mabait naman yun eh. Saka noon, ginaguide kami. O pag gusto na namin, saka kami Saka na. Saka Kakasal. magpapaalam sa magulang. Tapos, O, saka kakasal na. Paano ka niligawan ni tatay? Siyempre, pupunta sa bahay namin. Hinaranahan ka ba? Hindi. Siyempre, siyempre, hingi muna siyang paitulot sa magulang bago Tapos? ako. Kasi sa atin kasing Iglesia ni Cristo, hindi pwede yun sa kalye-kalye. Doon lang sa bahay. Sa bahay. Malabas naman kami, pero nagpapaalam. Papaalam muna kami sa magulang namin. Ano yung mga di mo na yung makakalimutan na ugali ni tatay? Mabait si tatay. Di yun nananakit. Sa amin ni Minerva, ano yung mapapayo mo sa amin? Ang una dyan, nahihiling yan sa Ama, di ba? Tayo ay pagpapasok tayo sa buhay mag-asawa, pinagpapanatan natin ang mapapangasawa natin. Kaya kami din ni tatay, nagpanata din kami, siya at ako. Kung talagang kami, lulubin niya ng Diyos. Kaya ganun din kayo. Hindi tayo nangahawak sa sarili lang natin na, ay siya na, hindi. Ang lagi natin isasangguni sa Panginoon Diyos. Ano ang nagbago sa'yo ng panahon ng COVID? Siyempre, unang-una na, nalungkot ako. Nalungkot ako, nawala si tatay mo. Kaya yun, nawala yung mahal natin sa buhay na. Ako na. In 3 words, anak, how will you describe me? Sa 3 words para ma-describe kita na yan, best, tapos mapagmahal, tapos siyempre maaruga kayo. Yan. Baka nga 100 pa yun eh. Pero yun na siguro yung 3. Sige naman kayo eh.
Di ba kahit wala na kayo, basta meron lang kami. Ganun. Kaya naman ang nanay. Oo, ganun naman eh. Tsaka, best kasi tinaguyod nyo kami as janitress. Di ba napakahirap maglinis, maghapon, magwawalis, magmamap. Anay, sa akin naman, 3 words. Dili na. 3 words. Batang matulungin ka, Yo! Thank you. maalalahanin. Tapos, okay. Pugi. Oo. Sige, Diba? pugi na. Thank you. Natakot ka ba nung nawala si papa mo? Natakot? Hindi ako natakot eh, nalungkot. Yun, Na ano? nalungkot. Pero nalungkot na walang ka ng tatay. Kaya yung siguro i-rate ko sa buhay ko, yun na yata pinakamalungkot kong pag nawala ng mahal sa buhay. Nandun na yung part na ako naman yung mag-aalaga sa inyo. Tsaka naalagaan ko naman si tatay. So, gusto ko habang nandiyan kayo, yung mga hindi ko nagawa kay tatay, gusto ko gawin ko din sa inyo yung daling kayo sa mga bagay na hindi natin napuntahan, sa yung mga pagkain hindi pa natin nakakain, di ba? Tsaka lagi ko rin pinagpapanata na, sana sa lahat ng pagpaplano ko, sana matupad. Kung di man matupad sa ngayon, sana sa susunod na panahon, sana matupad yung nandiyan pa kayo. Mabigay ko yung mga bagay na di ko pa nabibigay sa inyo. Ikaw na natakot ka. Nawala si tatay. Pinapagpahinga siya para hindi na rin siya mahirapan. Pero sa matakot, hindi naman. Iglesia tayo eh. Lagi natin isasaalang-alang yung kalooban niya. Hindi sa pagsuway, sa pagsunod. Ako naman may tanong sa inyo, Nay. Bakit nung time na namatay si tatay, di ka namin nakitang umiyak? Hindi ninyo ako nakitang umiyak kasi nauna ako sa iyo. Nasaan ka ba nun? Ako nandun sa ibaba, pinakyat na nila ako para Tapos, anong nang nangyari? makita ko si tatay, din ako nila pinalapit. Kasi nga, COVID. Opo, ang sabi nila, hindi tayo na nakakasiguro. Katabi yun ng prayer room, yung Ano, ICU yun. Oo nga, Nagpaalam nakita ako sa kanila. Sabi ko, wag po muna yung ilalagay sa itim na bag. Darating po ang bunso ko, tinawagan ko na. Dumating naman Yung ako. anak ko pong bunso. Tapos sabi ko, ako po, sandali lang. Mapunta ako sa praying room kasi mananalangin ako. Doon ako umiyak. Di ninyo nakita at nag-iisa lang ako. Ba't tayo mo na ipakita saan umiyak ka? Parang yung luwa ko naman kasi naubos na ba. Talagang doon sa praying room, talagang napakalakas pakiwari ko nga eh. Narinig ng buong ospital. Grabe naman pala yung iyak niya. Feeling ko naman kay Ama, kinuha mo na siya, pinagpahinga mo na. Sana po tulungan mo ko kasi mahal na mahal ko yun. Kaya hanggang ngayon, ramdam ko na sa pag-move on ko, lagi lang akong nananalangin. Ikaw lang kasi parang ang positive mo. Sabi ko nga din, ba't parang di umiyak si nanay? Wala lang, namangha lang din kasi ako na. Pag ngayon naalala ko siya, umiiyak ako mag-isa. Pero kasi hindi naman namin kayo nakikitang umiyak kasi siguro pag nakita ka namin umiyak, baka umiyak din kami. Sa akin na nakatulong yun kasi yung hindi ka umiyak, parang yun nga, yung nasa isip ko parang napakatatag. Ano na yung huli? Proud ka ba sa akin? siyempre naman. Bakit? Siyempre, anak kita eh. Kung wala palang bunso, di wala na akong kasama. Kung wala ako. Ano wala lang si tatay, naging proud ka pa rin ba sa akin? Ay,
nakikita ko sa'yo, siyempre maalalahanin ka naman sa akin dahil dalawa na nga lang tayo. Alam mo naman na nag-iisa na nga ako, wala na si tatay mo. Pagka may ginagawa ako, tinutulungan mo ko. Pag may inuutos ako, sunod mo naman, siyempre. Thank you, Nay. Proud ako sa'yo, Nay. Basta, malakas lang loob natin. Panalangin. Ang biyaya, kapag binasbasan ng Diyos, malaki maliit. Kapag ang nagbasbas ang Diyos, magkakasya yan. Yan. Kaya nga proud ako sa inyo kasi ako positive thinker niya. Isa lang naman lagi mo na ipinapahe. Panata, manalangin. Huwag malungkot, manalangin. Huwag masaya, Sa lahat ng manalangin. sandali, lagi ko sinasabi diyan. Pag may lahat, pagbaba mo ng bahay, manalangin. Yan ang sandata natin. Panalangin. Sabi nga, kung ang sundalo, ang sandata, baril, Yan. ang Iglesia ni Cristo, ang sandata, panalangin.